Meron kang secret, di ba? Alam ko na. Gusto mo sabihin ko sa'yo? Yung secret mo? Sa akin. Alam mo? Alam ko na. Alam ko na. Alam ko na ampon ako. Ampon. Alam ko na ampon ako. Okay lang. Oo naman, love kita. Oh, bakit maganda? Oh, love kita. I love you. Salamat kasi inalagaan mo ko. Alam ko na. I love you. I love you. Ba't ka umiiyak? Ba't ka umiiyak? Bakit? Mahal na mahal pa rin kita. Okay? Aalagaan kita. Ako naman mag-aalaga sa'yo. Kasi minahal mo ko. Okay? Okay ba yun sa'yo? Ay, welcome. I love you. Mahal na mahal kita, ma. Ang sabi, I love you. Ayan, oh. Tingnan mo. Nararamdaman mo yung puso ko? Sabi, I love you. Okay. Thank you. Aalagaan kita hanggang sa huli. Okay. Thank you. Sus. Ay, sus. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganotisi Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.